Ha? Kuha ka, umay. Wait, alam. Wait. Ito, karong. Kita karong? Trita karon hat. September 3. Ay, ito pala ito. Hindi natin ito yung ako. Hey, check this. Mic this sound check. Hey, Watson. Hey, good afternoon. Mic this sound check. Okay. Pila siya ka watts gani sir? 100. 100 watts. So yung playing time mga Up to 3 hours playing time siya if max volume ka. okay. Then pwede rin po siya mag-charge, magamit while Ever charging. na kalubaton na gid siya, pwede rin namin sa i-charge. Basta pag ma-full charge na sir, nakita niyo mo sa indicator niya. Kani? May lang pa rin mo kalubat kaya mag-ano siya sa red mo niya. Okay. When charging, ano po siya sa. Pwede ba na siya i-gamiton sir nga nakakansa? Pwede lang, basta pag ma-full charge na, unplug lang na siya. Okay. Sige lang. Hey, sound check. Hey, check this. 1, 2. Muna yung maximum full. Sa microphone input, sir. Hey, sound check. Wala yung max. Okay. May yung mga charger cables. Cable for charging. Okay. Daganda ba? Dagan, ay, tunod. Pilim lang to balik sir. Mga extra, tuluran na sila kabok ko. Extra na niya sir? If ever mawala ang isa, wala mong ibaligyan sa pag mawala. I see. Liquidation, ano yung... Mga one magot, yung malikaya na mga biling, mga extraan na dahil pa upat ka po. So muna siya i-sample siyang kwan sir. Yung charger. Charging siya guys. Charging. Yung likod. Yung port. Yes sir, if ever na gawa ka party box, same yun na model. Pwede mo na ipes katapog niya ha, Okay. para mo paired sila. Para left and right siya sir, bali? Kani if ever na mag-charge kasi yung phone, pwede ra ka diri sir. Okay. Then kini is auxiliary gain, magamit ini sa Headset. laptop or PC kung wala yung mga Bluetooth, gamit ang auxiliary. Pwede ba siya? Direct. Direct siya. TV na wala yung Bluetooth, auxiliary ta na 3.5 jack. Okay. Then kini on lang ni siya sir, basta mo-on pa ang mic, which is kini control lang ni siya sa mic. Sample lang siya. Hey, check. Hey, mic this. Sound check. 1, 2. Hey, check. Test. Hey, sound check this. Hey, sound. Video daw. Okay. Okay, so... Sound check. Sound check. Nice guys, Jbl Encore. Jbl Encore. Partybox Encore. So, dali lang mo pala guys sa Refinery sir. Air Refinery. Second floor Ayala. Encore. So, narinig yun guys sa Air Refinery, second floor Ayala mo. Ito i-connect sir sa phone. Control test natin.
Remember naman, so this is my song. Hey, check sound, test, mic test, check. Hey, sound check. Hey, sound, 1, 2, check this. Layo gede. Check this. Ngunit wala ka pa. Hanggang kaya ako maghihintay sa'yo. Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Tanging hanggang ka lang, ipapapili ka. Sana ngayong gusto ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ng pag-ibig mo. Kahit walang nanangarap, umaasa pa rin ako. Muling makita, makasama ka sa araw ng gusto. Okay, nice. Thank you, sir.